Hello guys, so for today's cooking, we're going to make raw cabbage. So ito po ang mga ingredients: ground pork. Hatiin lang po natin ito kasi ang dami. Tapos chopped onion. This is our cabbage and consomme. Instead of using salt, we're going to use consomme powder. So let's start. So, ito na po siya. Hinahalo na po natin yung onion at saka yung ground pork. And we're going to add pepper na lang din to taste para may lasa yung, yung pork. Tikito lang siya. Hindi masyadong marami at hindi din masyadong Depende sa inyong take, pang lasa po. Hugasan lang po ang dahon ng cabbage. I-dip lang po natin ang dahon ng cabbage para malambot siya at pwede na itong ma-roll. Dip in few seconds or a minute. So, pwede na tayo ngayon mag-roll. Lagyan natin ng laman, tapos i-roll natin. Yan lang po yan. Malambot na kasi yung dahon ng cabbage. So, ganyan. Yeah, so this is it. This is our first rolled cabbage. So, ilalagay natin siya sa plate. Later, we will do the cooking. So, this is it. Ito na po nagawa natin. Nilagyan lang po natin ng toothpick to keep the rolled cabbage sealed para hindi siya ma-open while cooking. So, yan na po. Na-transfer na natin siya sa pot at nalagyan na po natin siya ng water with low or medium fire lang siya. Po, naglagay na po tayo ng consomme every 500 ml ng water. So, 1 spoonful lang po siya ng consomme. And after that, have it tasted. Depende na din po sa panglasa ninyo. Kapag medyo kulang pa, you can add it up. Kapag gusto nyo din na medyo peppery yung taste ng rolled cabbage nyo, you can also add black pepper. Bring it boiled and then covered muna natin hanggang sa maluto na po siya. Ayan, so check natin. Kasi nangangamoy na siya. Amoy luto na. Yan po. So, we will wait a few more minutes siguro. Parang maluto talaga yung meat sa loob ng cabbage leaf. So, at this time, tikman natin siya. Perfect. Luto na siya. Ready to serve. Thank you for watching, guys. Ayan na po guys, na-serve na po ang ating roll cabbage. So, let's have dinner. Fruits of the day, orange. Ito po yung side dish namin. Fried potato. Nagay mo yan actually. Lettuce, counting rice, ginkgo biloba nuts, and then hubby's rice over there. Mayroon dun pong sariling prutas si hubby. Family of apple. Iwan ko kung ano ang name yan. Thank you for watching.